Hi everyone! Good evening! Ayan, nag-umpisa na ako dahil naboboring na ako. Hello everyone! Hi, 3 million in the house! Ayan. Hello MPJ Travel! How are you? Hello Winray! Ayan, pwede sumali host. Pwede po. Ayan, may jacket ka na po. Ayan. May jacket ka na, Winray. 4 million in the house. Hello, Winray. Salamat sa pagpunta. Tapos ka na nakipaglaro? Wait lang, hintayin lang natin yung mga kasama natin. Share ko lang aking live stream. Na-boring na kasi ako kaya nag-live na ako. Pasali naman ho. Sige, sali. Wait lang. Maglalagay ako ng ilagay kita dito. Winray Vlogs. Uy! Road 875 yung bahay mo? Ayan yung bahay mo, andyan kung nakikita mo.
Let's do. Tagaan live niya ni Steven. 3 million. Manggatay? Nagkita ba? Hi, Lindo din ng Texas. Hello, Sisi. Salamat. Hello, sis. Bakit di kita makita? Wait lang, mag-refresh na ako. Uy, walang harang. Ayan, bigyan kita ng jacket, sis Lynn. Building ng Texas. Nay, nakalimutan ko yung harang. Ayan, 3 million, shout out. May jacket na po kayo. Thumbs up down and shout out to all from Lynn Building ng Texas. Dahan-dahan lang sa paglapag, ha? Kapag hindi mo na nakita yung link mo, pwede ka nang magbaba ulit. Kaso wala pa naman tao, wait lang. Magyayaya mo na ako. Ayan, okay host, sabi niya. Okay lang na mag-ano ka. Thank you sa pag-flex sa bahay ko. You're welcome. Ayan, sis. Yan, Rose. Hello. Ayan, dikitan mo si sis Yan, Rose. Lynn Ray. Mga legit yan. Mga members natin. Guys, padikit naman dyan. Ayan, unahan mo na siya, dyan, Win Ray.
Unahan mo siya, laruin ko muna harang mo, sabi ni Yan Rose. Ayan. Winray, unahan mo na lang si Yan Rose, ha? Para ano? Unahan mo na lang si Yan Rose para balikan ka na lang. Kasi, digit mga yan. Ayan, 3 million. You're welcome. Ayan. Thank you so much. Hi, Sis Yan Rose Venture. Kumusta, Sisi? Kumusta yung WH mo? Dan dikit na po yan, Rose. Pasukli na lang, sabi ni Wenray Vlogs. Ayan, sis, it's me, Yako. Hello, Dan tamsak ho, sabi ni Rachel. Ayan, dikitan nyo mo din si It's Me, Yako, at saka si Rachel. Ayan, ito yung link niya. Yung binababa ni Nightboat. Ayan, It's Me, Yako. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan, sisi. Salamat, Rachel. Thank you. Problema ko WH ko, host. Grabe bagal ng pag-akyat 2K na WH ko. Hala, bakit? Di ba everyday ka pa nag-LS? Bakit kaya? May nakikita ka bang yung pag-play ko nakikita diyan sa analytics mo, di ba? Arrange mo na yung Rachel. Arrange mo na yung 2K limit. Yung 2K subscribe mo na limit. Na-reach mo na kaya hindi ka na makadikit. Ganyan ako that time. Ayan, Rachel, dan dikit na po pasukli. Sabi ni Winray, ayan. Hindi na ako nag-LS, sabi ni Yan Rose. Ayan, nagbakas. Hindi na ako nagbakas, sabi ni Yan Rose. Ayan, tapos na sa'yo si... Ay, Faith and Vlogs. Hello, Ading. Good morning. Good morning dito sa Pinas, sabi ni Faith and Vlogs. Salamat at itamsak mo na rin yan, Ading. Okay po, host, sabi ni Rachel. Ayan. Winray Vlogs on the way, sabi ni Rachel. Joey. Okay po, sabi ni Winray Vlogs. Ayan, hi sis Dan, harang-hahan. Dito na ako game na. Hehe, tamsak Dan. Uy, doon ka lang kasi nangangailangan yun ng WH. Salamat sa patamsak kay host, sabi ni Nightboat. Ayan, dikitan mo si Ay, baka nakadikitan. Dan tamsak host, sabi ni Faith. Auntie Filipina, hello. Ayan, pakidikitan po si Winray Vlogs. Ayan. Isunod kita dito, Faith and Vlogs, kasi sisiw pa yung bahay mo. Sisiw talaga. Ayan,
Rachel Joy, ayan, and done to you, sabi ni Rachel. Ayan. Ayan, salamat. Itamsak mo na rin yan, kapatid. Ayan, salamat. Filipina, sabi ni It's Me, Yako. Ayan, Faith. Sinagbaba ng bahay si Faith Ann Vlogs. Ayan. Tamsak again, host. Di pa pala ako nakatamsak, sabi ni Rachel. It's okay. Ayan, harang, sabi ni Uncle Mama to. Ayan, nandyan na yung ating mga member. Good morning. Ayan, naiwan ako kanina sa LS mo. Ayan, pakidikitan si Uncle Mama to, guys. Ayan, unahan nyo na yung mga may badge na green, guys. At yung mga nilalabag ni Nightbot, kapag mag-comment kayo sa kanilang mga bahay, Oo. Ano yan si Lolo Whitey ang nagtatanggal niyan, Faith. Kapag hindi legit, tinatanggal ni Lolo, kaya nagbabawas ng sagay. Lahat tayo hindi exempted sa paglalagas ng saging. Kaya no worries. Dati lang muna ako sa harang mo, host, sabi ni Uncle Mama to. Ayan, didikitan niyo si Uncle Mama to. Ayan, nagbaba ng bahay si It's Me, Yako. Faith Ann, padikit naman po, sabi ni Winray Vlogs. Ayan, Rachel. Alam na yung codename ni Rachel, Ayan, 12. Ayan, 5 million. Ayan, umangat ng 3. Winray Vlogs, done na po. May bakas na din po. Pasok din na lang, sabi ni Faith Ann. Yes ho, sabi ni Rachel. Diba? Sana all makagraduate, Ilan na yung banana mo? Ayan, dikitan nyo yung mga binababa ni Nightbot, guys. Tapos, i-tag nyo yung aking pangalan, wag lang hashtag, I-at yung gagamitin nyo. At Ilocana. Wala pa, sabi ni Faith Ann. Sige lang, kaya yan.
Ayan, nakapasok na po, sabi ni Uncle Mama to. Ayan, dikitan nyo si Uncle Mama to, guys. Mga ligit niya yan yung mga nakababadge ng blue. Ayan, Uncle, pasukli na lang po. Thank you, sabi ni Windray Vlogs. Ayan, dikitan mo din, dikit-dikit. On the way, Windray, sabi ni Uncle. Ayun, may papagraduate ata ako ngayon, ah. Wait lang. Visit ko nga yung bahay niya. Malayo pa. Sabi ko pa. Hi, salamat. Tapos na rin ang harang. Ha, ha, ha. Kaya itamsak na di, sabi ni Auntie Filipina. Ayan, salamat. Ayan, dikitan mo din sa Auntie Filipina, Windray Vlogs. Hi guys, sabi ni Auntie Filipina. Ayan, ayan. Uy, may natag... Thank you, DJ lang ni, sabi ni Auntie Pilisigante. Ayan, thank you, Uncle, sabi ni Winray Vlogs. Harang ulit, sabi ni Uncle Mama to. Dan na po, Uncle Mama to, sabi ni Faith and Vlogs. DJ lang muna, host at work mode po muna. Sige, Uncle Mama to. Sige, salamat. Kasi dikitan po si Makulet. Ayan, Kabsat Virgin Vlogs. Hello, Virgin. Ayan. Virgin. Nakita niyo si Virgin Vlogs, guys. Ang isang member natin din. Ayan, tamsak doon, sabi ni Virgin Vlogs. Ayan, salamat. Harang, sabi ni Virgin Vlogs. Salamat sa mga paharang nyo. Ayan, salamat sa mga pa-video nyo dyan, guys. Thank you.
Hi, Jodeline TV Kabsat. Hello, long time no see. Jodeline Kabsat, thank you, thank you. Ayan, pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Nabigyan na kita ng jacket. Shoutout sa'yo, Jodeline, sabi ni Winray Vlogs. Ganyan, Winray Vlogs, unahan mo lang sila, ha? Para makarami ka. Ayan, nagbaba ng bahay si... when Kabsat busy sa work, sabi ni Kabsat Jodeline TV, ayan. Winray Vlogs, Dan full pack, sabi ni Virgin, ayan. Tumataas talaga yung bahay ni Winray. Magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan. Ayan, hi, Faith and Vlogs, Dan full pack, sabi ni Virgin. Rochelle Ramos, Dan papasukli, sabi ni Faith and Vlogs. Ayan, suklian ka mamaya ni Bebo Loves. Ayan, andyan pa si Auntie Pilipina. Puntahan niyo si Auntie Pilipina, guys, para makarami kayo. Virgin Vlogs, Dan dikit na po, sabi niya. Ayan, nadikitan ka na ata ni Winray kanina. Ay, ni Virgin. 8 million, shout out. Ayan, Novavel Gafang, Faith and Vlogs, okay po, sabi ni Novavel Gafang. Sino po yan si Novavel Gafang? Naka-play lang to, host, ha? Sige, lalabs. Yan, bros. Thank you. Ayan, Princessita Ragshak. Good morning. Harang ate. Ayan, si Princess pala yan. Salamat, adik. Salamat. Grabe naman yung mga pangalan mo. Ayan, Winray Dan, sabi ni Glodeline TV. Talaga nga Ilocano, ah. Wengar Kabsat, ay Wengar Dadeng. Kabsat Renaissance Journey, hello! Harang lalab, sabi ni Cheryl. Ayan, may nagpunta sa bahay mo kanina, Cheryl. Balikan mo. Nagsapa ka, nagrugi, lalabs. Maborboring, nak. So nga nagsaw-saw na, makahit ko tagsaw. Work mode muna ako, ha. Sige lang, i-BG mo muna kay Renz.
Kay Rems TV. Okay lang ako. Lalab, si BG mo muna kay kay Rems Mix TV. Okay lang ako. Thank you so much sa harang, sabi ni Nightboat. Ayan, dikitan nyo. Ayan, Winray Vlogs, dikitan mo yung mga may green ang pangalan nila. Or yung may green sa tabi ng pangalan nila. Ayan, ipalitan ko na to. Ranesas padikit, sabi ni Ranes. Wait lang, bakit di nakikita yung pangalan ni Ranesa dito? Ayan, magdikitan lang kayo dyan sa baba, guys. Bimski, hello! Salamat sa patamsak. Ayan, Bimski, narag salamat. Sana makagraduate ako dito. Malabo pa yan, kabatid Winray Vlogs. Baka bukas pa yan. Ayan, dikit-dikit lang, guys. Guys, wag naman kalimutan magtamsak. Hindi pa nadadagdagan tong tamsak natin. Ayan, 6 million. Mega love shout out to all. Renesas, done na po. Nagbakas na din po ako, sabi ni Faith. Ayan, done na Winray, sabi ni Princesita Ragsak. Hi, Trix Angel Ninja One. Hello, good morning. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Ayan yung mga binababa ni Nightbot, guys. I-tag nyo yung pangalan ko. Wag lang hashtag, ha. Lovely Journeys. Good evening, ate host. Tamsak. Hello, ganda. Salamat, ganda. Hi, the cute Blix. Hello.
Ayan, the cute Flix, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Ayan, dikitan po natin si Faith and Vlogs, guys. Kindergarten pa lang. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, the cute Blix, you po, sabi ni the cute Blix. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan. Good evening, ate host. Tamsak, sabi ni Lovely Joynes. Salamat. Ayan. Harang ulit ate ha. Kulit ayaw mag-play ka agad, sabi ni Princess. Salamat. Nawawala yung tao, no? Wait lang. Pwede bang Kabsat Simply Higgins, hello! Ayan, dikta ni ay Kabsat Simply Higginson. Dikitan nyo, guys. Dala po sa aking palasyo, mag-iwan ng tamang bakas para mabalikan ko kayo, sabi ni Princess Rita. Ayan, Glode din dan ako nagbakas na din, sabi ni Faith and Bloss. Ha, host, kakahiya sa akin. Hindi, okay lang yan. Para idikit lahat ng pwedeng idikit dyan sa bahay mo, di ba? Okay, batan. Why you will not eat rice? Simply Higan dan dikit na, sabi ni Winray. Ayan, magdikit-dikit kayo dyan, guys. Huwag kalimutan mag full package, guys, ha. Huwag lang dikit-dikit. Dapat panoorin nyo yung video, tapos mag-comment kayo ng naaayon sa video na pinapanood nyo. Tapos mag-bell on na lang kayo, guys. What's that smell? It's too sticky. Halaman sa mga paharang nyo dyan, guys. Thank you. Winray Vlogs done from Simply Higgins Vlog. Ayan, dikitan nyo yung mga legit guys na ating mga members. Thank you po, Simply Higgins from Winray. Ayan, Faith and Vlog. Dan sa'yo, sabi ni Ranessa. Umutot ka, host, ha? Hindi. Minicrowave pa naman niya yung isda. Ang baho. Sa ilong. Ayan, German hotdog. Lola Jackie, hello Kabsad, long time no see, kumusta ka? Ayan, magbaba ka lang ng bahay mo dyan, Lovely Journeys, ha? Lola Jackie, kumusta ka, Kabsad? Long time no see.
Ayan, salamat, salamat JD. Thank you. Sana all VIP. Ana, magpa-VIP ka na dyan, Winray. If you want to become a VIP, just click my join button. Para, lagi kang ma-flex ni Nightboat. O, diba? Ayan, ate host, pwede po magbaba ng house. Balikan ko sila before may mag-sleep, nag-move. Pwede ka lang magbaba ng bahay mo dyan, Lovely Journeys. Pwede. Princessita, dan sa'yo sis, nag-iwan ako ng bakas from Jodeline TV. Lovely Journeys, pwede ka lang magbaba ng bahay mo dyan, bebe. Ayan, Family Jessie Vlogs. Hello! Oh, diba? Magbaba ka ng bahay nyo dyan, guys. Ayan. Salamat sa mga patamsak nyo. Vanessa, Dan, dikit na po, sabi ni Winray Vlogs. Ayan, bakit parang may topak si Lolo? Hindi marunong magbilang si Lolo, Welcome to my live. Ayan, welcome, Family Jessie Vlogs. Welcome sa aking munting bahay. Ayan pala, vlog, guys, sabi ni Lovely Journeys. Will back you back before me mag-sleep po. Thank you, sabi ni Lovely Journeys. Ayan, puntahan niyo yung bahay ni Lovely Journeys, guys. Legit yan. Babalikan niya kayo mamaya kasi nanonood pa daw sila ng movie. So, dikitan nyo lang siya, guys. Guys, dagdagan natin ng banana si Faith and Vlogs, guys, kasi 30 pa lang po siya, kindergarten pa lang. Ayan, thank you so much for everyone. Ayan, done na po, sabi ni Winray. Ayan, dito lang ako sis, sabi ni Family Jessie Vlogs. Thank you. Ayan, harang ko ulit, sabi ni Princess. Wow, ang sipag naman ni Princess. Winray Vlogs, thank you and done na rin sa'yo, sabi ni Raneza. Ayan, salamat daw sa done na po, kanina sa the VIP member, sabi ni Dan tamsak ate, sabi ni Hector Mendoza. Ayan, dikitan nyo si JD, guys. Ayan, patamsak naman sa premiere, guys. Sabi ni Simply Higgins. Ayan, patamsak naman ako, guys. Pasuyo naman sa sa premiere po ng ating kapatid na si Simply Higgins Vlogs. Baka po pwede pong patamsak ang kanyang premiere. Salamat ng marami. Hi, Kabsat. Hello, Marie Febisnan. Salamat, Kabsat. Ayan, dikitan nyo, guys, si MB Makulit. Wait lang, lalapag po yung bahay niya. Ayan, lalapag ni Nightboat yung bahay ng ating mga members, guys. Itag nyo lang yung pangalan ko. Thank you. Si MB Makulit TV to. Oo, Kabsat na I know. Ayan, di ba? Naalala ko yan. Ano na ulit yung isang pangalan mo? Hope ba yun? Ayan, padikit po ay patamsak po sa premiere ng ating kapatid na si Simply Higgins Farm, guys. Ang isang VIP members natin na 3rd level. Hindi ko muna gamitin main ko kasi naglalagas. Okay lang, bebe. Ako na lang bahalang magbaba ng bahay mo. Ayan, done na si Simply Higgins Vlog, sabi ni Ranessa.
Ayan, padikit daw kayo, padikit din kayo, Desiree, guys. Ayan, thumbs up ganda po. Premier ate, sabi ni Francesita. Francesita. Yan, salamat sa pa-thumbs up, sabi ni Nightboat. Salamat, Kabsat. You're welcome, Kabsat. You're always welcome. Ayan, nagbaba. Dikitan nyo din si ano guys, si Yan Rose. Si Rachel. Ayan, mga legit yan. Salamat, Princesita, sabi ni Simply. Go to sleep, Opal. Ayan, dikitan nyo din sa Anti-Filipina. Wait lang, para hindi dikit-dikit. Love you, Dan. Dikit na po sa'yo, sabi ni Winray Vlogs. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, nasan na si... Work mode muna, Ate BG na lang muna. Hanap na lang harang na mahaba. Okay lang, Princess, okay lang kung hindi mo BG. Mamaya ka na lang papasok ulit. $9 million in the house. 8 million in the house. Lola Jackie, kumusta Kabsat? Ayan, sindihin Dan ako kapatid, sabi ni Marife. Thank you ate, sabi ni Trix. Winray Vlogs Dan, padikit na lang po. Salamat, sabi ni Trix. Simplihigin Dan sa'yo, Kabsat, sabi ni Ate Jodeline. Ayan, premier yaw, di pa tapos harang, sabi ni Lola. Ayan, thank you at salamat Kabsat. Ayan, ay bakit? Balik ako mamaya ate, wala ako mahanap. It's okay, princess. Thank you. Lola Jackie, padikit naman po, sabi ni Winray. Ayan, dikitan mo yung mga binababa ni Nightbot, mag-ano ka na lang, itag mo na lang Ilocana, tag Ilocana, at Ilocana, ganun.
Faith Ann Vlogs, Dan Pasukli, sabi ni Trix Angel. Ayan, sa mga gustong mag-join ng membership, guys, para sa inyong, may mga pagpipilian kayong watch hours dyan. So, pwede kayong mag-join sa aking membership. Ayan, Trix Angel, nasuklian na po kita. Thank you, sabi ni Faith Ann Vlogs. Gawin ang tama, sabi ni Nightboat. Winray Vlogs, Dan, sabi ni MD Makulit TV na si Mari Fibisnan. Magbaba ka ng bahay mo, family Jessie Vlogs, kapsat. Ayan, dikit lang. Ayan, 7 million in the house. MD's TV, hello! Ayan, itamsak na yan. Ayan, pwede ka na nang magbaba ng bahay mo, MD's TV. Ayan, thank you sa pagpunta sa aking munting bahay. Ayan, padikit naman po. Ayan, tamsak dan ho, sabi ni MD's TV. Ayan, salamat. Salamat sa patangsak, sabi ni Nightboat. Ayan, magdikit-dikit. MB Makulit Dan, dikit na po. Ayan, binalikan ka na ni, nadikitan ka na ni MB Makulit kanina. Wait lang, tignan natin kung ilan na yung bahay mo ulit. Ayun, 885 na. Diba? Ayan, salamat sa inyo guys. 10 million in the house. Jay Cosico, hello kapsat. Salamat sa pagpunta. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang makipagkaibigan dyan. Ayan, harang sabi Ka-Ebs Bisorde. Baka naman mga Lord, sabi ni Ka-Ebs Bisorde. Ayan. Harang sabi ni CJ. Thank you, host. Ayan. Magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan, guys. Hi, Sweet Angel. Hello. Sino yan si Sweet Angel? Harang ulit, sabi ni Sweet Angel. And magbaba kayo ng bahay nyo guys. Magdikitan lang kayo dyan. At salamat sa pagpunta sa aking munting bahay. Salamat Sweet Angel. Thank you. Salamat CJ. Thank you so much sa paglalaro ng harang. Ayan, hello Winray, sabi ni Jay Cosico.
Padikit mga load, sabi ni Kaebs. Ayan, dikit daw, padikit daw guys. Ayan, padikit lang po yung mga naka-BG. Babalikan nila kayo guys. Ayan, nagbaba ng bahay si Trix. Ayan. Magdikitan lang kayo dyan, magdikitan. Ayan, nagbabawa ni Nightbot ng join my membership ko na. Ayan, may harang pa kasi tapos in ko muna yung harang, sabi ni Winray Vlogs. What's up, Mom? Hello, Team Kaburnik. Hello, Sisi. Ayan. Hello. May jacket ka na po. Ayan, salamat sa mga ka-Team Kaburnik dyan. Thank you so much. BG lang ako, host. Ayan, salamat sis. Salamat sa pa-BG. Thank you so much. Sana legit walang bawian mga lord, sabi ni Kaebs Bisorde. Yes. Gawin ng walang bawian guys, give and take lang tayo. Harang lalab, sabi ni Lalab Cheryl. Ayan, salamat daw sa paharang mo Cheryl, sabi ni Nightbot. Ayan, magbaba ng bahay dyan, makipagkaibigan, libre ang makipagkaibigan. $7 million. Thank you. Dan harang ate, sabi ni Sweet Angel. Thank you sa paharang mo kapatid. Sweet Angel, I'm back, Princess po here ulit. Oh, wow. Ang daming daming alifores Ayan, 10 million. Mega love shout out.
Ayan, pasukli na lang po MD's TV, sabi ni Winray. Parang si sabi ni CJ. Thank you, thank you. Haha, di gumagana ang harang sa kabila ate, kaya lipat ulit. Haha, may 3 pa. Wow, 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 wow. Yun, no? Nung isang araw ka ba, nung isang araw ko pa tinatanong kung sino si Sweet Angel. $11 million. Ako yan, ate. Yung 3 Joy Molina, Pink Princess at Cyril Jess. Wow! Ayan, nagbaba ng bahay si Ka-Ebs Bisorde. Ayan, guys, unahan nyo sila. Tapos, pagbalik nyo, i-shout out nyo yung pangalan nila. Tapos, kapag hindi nyo na, tapos bigyan nyo ng palugit na one day. Ilista nyo yung mga nabalikan nyo. Tapos, balik kayo ulit dito. Then, hello, Kabsat OFW Kika. Ayan, nag-alarm na. Ayan, Kabsat OFW Kika channel. Hello, good morning. Ayan, pwede kang magbaba ng bahay mo dyan, Kabsat. Kung gusto mong mangisda. Tamsak muna bago matulog, sabi ni Kabsat OFW Kikay. Ayan, salamat daw sa patamsak mo, Kabsat. Sabi ni Nightboat. Ayan, Kabsat, BG mo na ako, patulog pa lang, Kabsat. Sige, Kabsat, salamat. Ka-Ebs dan sa'yo, sabi ni Kabsat Jodeline TV. Jodeline Molina. Dito yung naklang naka-silent. Sige, Kabsat, salamat. Thank you. Good night. Ayan, 10 million in the house. Winrate vlog, done na po, sabi ni Sweet Angel. Thank you, Angel from Winray Vlogs. Ayan, i-goal mong, Winray Vlogs, i-goal mong makagraduate ka ng grade 9 tonight. Ayan, nagbaba ng bahay si MD's TV.
Ayan. Baba ng bahay. Nagbaba ng bahay ulit si Ka-Ebs. Road to grade 9 na ako, sabi ni Winray. Harang ulit sis. Salamat sis. Ayan, Mariana Elardo, hello. Thank you for coming. Ayan, salamat sa patamsak, patamsak. Thank you, Mariana Elardo. Ayan, may bago guys. Dikitan haba na ng harang mo host, pero tinapos ko siya host. Wow, salamat naman Winray Vlogs. Thank you. Salamat sa mga naglalaro ng harang natin dyan. Ayan, tulog yan din yan sa'yo, host. Tulong yan din sa'yo, host. Ayan, salamat sa tulong. Dito, mga loads, legit po ito, sabi ni Ka-Ebs Bisorde. Ayan yan, tama yung ginagawa mo, Winray Vlogs, dahil kailangan mo ng banana, unahan mo na lang sila para kapag pagbalik mo dito, Winray, i-shoutout mo sila. Tapos, kapag nakikita mo sila tapos hindi sila nagbabalik, pwede mo nang i-unsub. Sorry na lang, no? Sorry na lang. Kapag nakikita mo naman yung tao dyan, tapos pag sinoutout mo ng tatlong beses kapag hindi ka pa binalikan, ano na lang, i-unsub mo na lang sila. Haba nga harang mo host, napapa-smile na lang habang piniplay. Salamat Kabsat BD. Salamat Judelin TV. Salamat Kabsat. Maya Winray Vlogs, ibigay ko pa yung 3, painitin ko muna, sabi ni Sweet Angel. O diba Winray Vlogs? Mag-stay ka lang dito at graduate ka ng grade 9. Hi, Mama, sabi ni Benos. Hello, Benos. Hello, Auntie Dolores. Hello, Auntie Dolores. Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, pwede pong magbaba ng bahay, Auntie Dolores. Nanay Dolores, pwede lang po. Ayan, done po, MD, sabi ni Ka-Ebs Bisorde. Ayan, nagbaba ng bayan. Ayan, don't forget to thumbs up, guys, yung mga bagong dating. Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out. Ayan, dikit-dikit na, guys. Dikitan nyo na si Winray Vlogs para maka-grade 9 po. Hindi ako matulog, host, kapag hindi ako maka-grade 9. Sige, marami pa naman akong oras, Winray Vlogs. Ayan, 16 million na, diba? Unahan mo na sila. Ads pa ate, sabi ni Jen Moments Kabsat. Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out at puntahan mo yung mga binababa ni Nightbolt at i-hashtag mo lang ang itag mo lang ang aking pangalan. Post lang Winray Vlogs, hahaha, sabi ni Sweet Angel. Ayan, 13 na lang yan, 13 na lang yan, Winray. Ayan, Winray Vlogs, done sa'yo, sabi ni Mary Ann Elardo. Ayan, suklian mo si Mary Ann Elardo, baka i-unlove ka dyan. Ayan, 14 million in the house.
Ayan, nangingisda na sila, lumabas. Ayan, salamat Kabs J, ayan. Ayun no, welcome ate Olokana, sabi ni Jen Moments. Dan na kay CJ Flores ate, sabi ni Sweet Angel. Ayan, si CJ, dan na daw si Sweet Angel to you, si Princess Joy Tablock. Mary Ann Elardo, dan sa'yo, sabi ni Kabsat Jodeline TV. Ayan, dapat po, marunong tayong magbalik guys. Dapat, wag lang kabig ng kabig. Dapat magbalik din tayo. Hi naman host! Hi Kabsat Milay TV! Kumusta? Namiss ko boses mo eh. Ano, ay boses ko nga naparpar? Ayan Joy Molina. Ayan, si Princess Joy Molina naman yan. Si Princess Joy Molina. Si Princess Joy Tablock na naman. Pasyal lang, sabi ni Kabsat Milay TV. Ayan, Winray Vlogs. Winray, bigyan kita 3, wait lang. Wow, diba? Ang babait nila, Winray, diba? Feel free to subscribe, invite your friends, and share my live stream of hosts to your community and groups, sabi ni Nightboat. Ayan. Magmahalan lang kayo dyan, guys. Magmahalan. Wow, thank you, Judeline, sa iyo po, sabi ni Winray. Milay TV, padikit naman dyan po, sabi ni Winray. Ayan. Magdikitan lang kayo dyan, guys. Wait lang, guys. Magdikitan lang kayo dyan, guys. May check lang ako. Ayan, 889 na guys, kay Winray. Konti na lang, hehehe. Sabi, okay po, thank you. Ayan. Jen Moments, padikit naman po, sabi niya. Ayan, here's mine.
Playing na rin sa'yo, Win Ray, sabi ni Jen Moments. Ayan, dang harang ate, sabi ni Joy. Ayan, nagbaba ng bahay si Auntie Dolores. Ay, Win Ray Vlogs done, sabi ni Auntie Dolores. Ayan, on the way po, sabi ni Win Ray. O, diba? Ang saya-saya. Thank you, thank you. Win Ray playing na, sabi ni Kabsat Jodeline TV. Ayan. Ayan, Christian King Dai. Hello, Dan Win Ray Vlog, sabi ni Christian. Ayan, 13 million in the house and 41 thumbs up. Oy, 8993 893 na. Oh, harang ulit, sabi ni Joy. Ayan, thank you, thank you. Ayan, padikit din ang ating mga VIP members, guys. Sis, harang pa more, ha? Sabi ni CJ. Ayan, di kita niyo si CJ, guys. Very supportive friends natin yan, si CJ. Ayan, Pangas Channel. Hello, hi host Dan Tusok. Ayan, salamat. Pa-shoutout naman dyan. Hi, Pangas Channel. Hello, hello, Pangas Channel. Kumusta ka? At welcome sa aking Pangas Channel. Welcome sa aking Pangas Channel. Welcome, welcome sa aking bahay, Pangas Channel. Ape na Pangas ka? Within New Zealand, dan na po, pasukli naman po, sabi ni Faith and Vlogs. Ayan, ikaw ang susunod dito, Faith and Vlogs, kapag naka 900 na si Win Ray Vlogs. Isusunod kitang ipaangat.
New Zealand dan full pack, sabi ni Yan Rose Venture. Ayan, dikitan nyo sila guys. Andyan lang sila. Ay magbabalik sila guys. Basta i-hashtag or i-tag nyo lang yung aking pangalan sa mga mga comment nyo sa kanilang mga bahay. Winray Vlogs dan boss, sabi ni Pangas Channel. Ayan, thank you Pangas Channel sa pagdidikit sa ating kapatid para makagraduate ng grade 9. Ayan, Winray Vlogs, Pangas bahay niyo po, sabi ni Winray Vlogs. Joy Molina, bahay niyo po, sabi. Ayan si Joy Molina, libre lang yan. Maya-maya dalawin pa Winray Vlogs, ha. Cheryl Dan full pack, sabi ni Yan Rose. Ayan si Cheryl, guys. Magbabalik yan mamaya, guys, kasi naka-busy siya, ha. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Birthday of the year flying ulit, sabi ni Winray Vlog, sabi ni Jan Moments. Thank you sa inyo guys, sa dikit nakakaiyak naman host. Yes, lahat tayo ay magtutulungan dito, Winray Vlogs. Kaya enjoy lang natin at dapat give and take tayo guys para masaya, di ba? Lahat tayo ay aangat. Kaya para masaya guys, give and take tayo para masaya ang lahat, di ba? Yan, Rose, dan na po, pasukli na lang, sabi ni Faith Ann. Ayan, nagbaba ng bahay si Nightboat sa bahay ni Yan Rose Venture. Winray, dan yung 3 banana with baka, sabi ni Kapsat Jodeline TV. Ayan, thank you Jen Moments. Jodeline, thank you din sa'yo po, sabi ni Winray. Ayan, Pangasdan, dikit pasukli, sabi ni Faith Ann Vlogs. Ayan, 16 million in the house. Mega love, shout out. At saka, baka may gustong mag-join sa inyo guys sa ating membership. Ayan, may pagpipilian kayong playing your videos. Makakatulong yan sa inyong mga watch hours. Mamaya-maya babalik po ako ulit, sabi ni. Ayan, Merry Chris Acevedo, hello! Ayan, may jacket ka na? At salamat sa patamsak mo, kaibigan. Thank you sa patamsak nyo, guys. Thank you. Salamat sa support. Ayan, Faith Ann Vlogs, done na po sa'yo, sabi ni Pangas Channel. Ayan, may jacket na po kayo. Pwede na kayong magbaba ng bahay. Ayan, may bagong pasok, guys. Tikitan nyo na. Pangas Channel, done. Pabalik na lang po, sabi ni Yan Rose Vlogs. Ayan, Rose Vlogs. Yan Rose Venture. Ayan. Si Mary Chris Acevedo ay nagbaba ng kanyang bahay. $10 million in the house. May harang ulit, mahaba-haba to ate, sabi ni Joa.
Pangasdan dikit, sabi ni Winray Vlogs. Harang ho, sabi ni Jamaica. Hello, kapsat! Ka-jetlo natin dyan. Ka-getlo. Hello, kapsat Jamaica. Hello, ha. Ayan yun, may harang hehera. Laruin ko muna, sabi ni Winray Vlogs. Thank you sa paglalaro ng harang natin dyan, guys, mga kaibigan, mga kabsat. Ayan, i-add nyo ako sa messenger, guys. Ito yung aking messenger. I-add nyo ako, guys. I-message nyo ako para kapag mag-LS ako, isi-send ko sa inyo yung link. Host Paplex naman po, channel ko. Ayan. Sunod ka kay Faith and Vlogs. Ayan. Kapag makagraduate na ng grade 9 si Winray Vlogs, isusunod ko si Faith and Vlogs, tapos ikaw na Marie Chris. Kasi kayo lang yung nag-ask na ipaplex. Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out. Konti na lang, guys. Padikit naman dyan, sabi ni Winray. Wait lang, Winray. Baka i-refresh ko nga ito. I-refresh ko lang ito, ha? Kasi baka nagloko na naman. Kaya parang walang nadadagdag ba? Ayan, harang pa ho, sabi ni Jamaica. Pangas channel, bahay mo po, sabi ni Jodeline. Yan, Rose Venture, dan po sa'yo, sabi ni Pangas channel. Ayan, magdikitan lang kayo dyan, guys. Makipagdikitan lang kayo dyan. Mary Chris Asibero dan, may bakas na rin, sabi ni Yan Rose Venture. Jodeline TV dan, pasukli na lang, sabi ni Faith Ann. Ayan, magdikitan kayo dyan at gawin ang tama ang iyong pagdidikit, guys. Ma'am Shileng, hello! Di ka pa natutulog? Faith Ann, kanina pa ako nakadikit sa'yo, sabi ni Jodeline TV. Thumbs up, sabi ni Kabsat Ma'am Shileng. Salamat sa patamsak host sa kay host, sabi ni Nightboat. Mary Chris Dan dikit, sabi ni Winray Vlogs. Ayan natin kapatid Faith Ann Vlog, sabi ni Jen Moments. Ayan, sa mga hindi pa po nakadikit sa akin, baka hindi nyo pa ako nakalimbang. Ate Marisa, hello. Baka hindi kayo pa nakadikit sa akin, guys. Pwede nyo na akong dikitan. Ang daming bago kanina, guys. Baka hindi kayo nagdikit pa.
Sana makagraduate na rin na si kapatid Winray. Congrats in advance, sabi ni Faith Ann. Guys, yung mga hindi pa nakadikit sa akin dyan, guys, baka naman, padikit na po. Ikalimbang and bell on nyo lang po para kapag mag-LS ako, ma-notify kayo. Grabe naman yan, 50. Ilan na yung bahay niya? Ayan, 15 million in the house. Ayan, nadikitan na kita, Winray Vlogs. Bakit di pa yan nagdagdag? Ayan, magdikit-dikit lang kayo dyan, guys. May gagawin lang ako. Ayan, dikit-dikit-dikit. Magdikitan na. Kagabi 777 hanggang. Wow, dami ha. Ako din host, 50 plus din nalaga sa akin. So one day lang ako naging busy ha. Sabi ni Faith. Mary Ann Lodi, dinikitan na kita. Walang comment kasi naka-off comment mo, video mo, sabi ni MD's TV. Ayan guys, sa mga hindi pa po nakadikit sa akin, baka naman, magdikit-dikit na kayo dyan mga kapatid. Wow, 21 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Fox and Figure Channel, hello. Thank you sa pagpunta. Ayan, pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Pwede na kayo magbaba ng bahay nyo dyan, guys. Ayan, 20 million in the house. Sa mga nakalimutan po mag-thumbs-up, i-thumbs-up nyo na yan, guys. Mag-thumbs-up naman kayo dyan. Thank you so much. Salamat ho, sabi ni Fox and Figure Channel. Guys, yung mga mag-press 1 po, mag-press 1 yung gustong i-flex ang kanilang mga bahay. Another harang manen host, sabi ni Kabsat Lola Jackie. Salamat host. Ayan, 17 million in the house. Ano yung main mo, Marie Chris Acevedo? Ayan, Jodeline TV. Marisa. Ayan, Chris Acevedo po. Ayan, Chris Acevedo. Ayan, 14 million. Ayan, wag nyo akong kakalimutan i-subscribe guys ha. At i-thumbs up naman dyan. Sa mga hindi pa po nakadikit kay Lalab Cheryl guys, dikitan nyo na guys, at saka si Simply Higgins. Marisa Pagatpatandan, 20 seconds only, sabi ni Fact and Figures Channel. Ayan, 16 million in the house. Ayan. Sa mga nakalimutan mag-thumbs up dyan, mag-thumbs up na kayo. Winray Vlogs, Dan, sabi ni, ayan, 3 na lang guys at papalitan ko na si Winray Vlogs. Faith and Vlogs, bigyan din kita 3 banana, sabi ni Kabsat Jodeline TV.
Family Jessie Vlogs, done to you, sabi ni Pangas Channel. Ayan, press 1 po yung gustong magpa-flex ng kanilang channel. Ayan, ng kanilang channel. Ayan, MD's TV na po, pabalik po, sabi ni Faith and Vlogs. Iwan lang po bakas para mabalikan. Ayan. Harang, sabi nila, oy, Lalabs, naka 1 month ka na pala, Lalabs. Iba na yung kulay ng badge mo. Yes, so loving the color, sabi ni Lalab Sharon. Tatlo na lang guys ang kulang ni Winray Vlogs at graduate na ng grade 9. Baka naman dyan. Facts padikit naman dyan sa Facts and Figure channels dan saya, sabi ni Ate Marisa. Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out. Ayan, guys, padikit naman dyan. Konti na lang, guys. Sabi ni Winray Vlogs. Ayan, di daw siya matutulog hanggang hindi maka 900. Ayan. Thank you so much, guys. Kita nyo, guys, yung mga VIP members ko, guys, yung mga binababa ni Nightbot, guys. Kailangan nyo silang dikitan, guys, kasi mga legit mga yan. Mga galante din. Mag-ano lang, itag nyo lang Ilocana, from Ilocana, sabihin nyo sa mga comment section. Kaya, dikitan nyo yung mga binababa ni Nightbot. Ayan. Countdown, sabi ni Winray Vlogs. Ayan, Winray Vlogs done, sabi ni Fact and Figures. Ayan, countdown, sabi ni, ayan. Countdown, 1, 2, 3, 4, sabi ni Winray Vlogs. Iwan lang po ng bakas para sure ang balik, sabi ni Mary Chris Acevedo. Facts on the way, sabi ni Winray Vlogs. 12 million in the house. Ayan, feel free to invite your friends, sabi ni Nightboat. Ayan, 12 million in the house. Mega lot sardines sa inyong lahat. Ayan, guys. 898 already. 898 already. Oh, 898. Wow! Sige na guys, magdikit-dikit na kayo para mabigyan ko kayo ng malagkit na kiss. Malagkit na kiss, guys. Gawin ang tama ang pagdidikit, kung hindi, babarilin ko kayo ng ganito. Ayan. Fox, dikit na ako sa'yo, sabi ni Winray Vlogs. Wow! Ayan, magdikit. Chris Acevedo, dan pabalik, sabi ni Ate Marisa. May harang laro muna, sabi ni Winray Vlogs. Yay! Ayan, pag-graduating nyo na si parang awa nyo na. Boss,
Kabsat! Ayan, Dan Tamsak, sabi ni Borge Guitar. Ayan pa, graduate po ng grade 9 ang ating kapatid na si Wenray. Borge Guitar, kumusta ka na, Kabsat? Salamat sa patamsak. Guys, madali lang po dikitan si Wenray Vlogs kasi may mga seconds siyang may mga seconds siyang videos. Ayan, 900 ka na. Ayan, 900 na, Wenray. Hintayin mo lang yan mag-update. Kasi ang bagal-bagal. Wenray Vlogs, Dan Dikit, sabi ni Kabsat Borge Guitar. Ayan. Ayan, dikitan niyo si Borge, guys. Faith and Dan. Faith and Dabla, Dan tatlong banana, sabi ni Win. Ayan. Congratulations. Graduate ka na na. 900. Wait lang po, may harang. Hindi niya ako naririnig. Congratulations! Graduate na siya ng 900, guys. Yay! Isang na lang, 100 na lang. Yay! Graduate na siya. Congratulations! Host, add mo na ako, haluto pa kasi ako ng ulan. Sige, Pangas Channel. Thank you. Balik ka ha bukas. The same time, at huwag kalimutan kalambangin ang aking kampana para ma-update kayo kung mag-LS ako, guys. Yay! Congratulations! Nasty Boy, Kabsat! Salamat, Nasty Boy, sa patamsak. Yay! Oy, bakit wala kang jacket? Ayan, may jacket ka na, Nasty Boy. Thank you so much. Thank you. Si Chris Acevedo. Ayan, dikitan niyo si Nasty Boy, guys. Marami ding alagad dyan at nag-LS siya every Monday. Chris Acevedo, ito ba yung bahay mo? Chris Acevedo, ito ba yung bahay mo? Yan ba? Ayan ba? Nakikita mo? Ayan, salamat, Kabsat Nasty Boy. Thank you. Yes po, sabi ni. Ayan, guys. Dikit-dikit lang kayo. Hi, Miss Chinker Bells. Hello, Miss Chinker Bells. Ayan, nababulol na tuloy ako. Pasali, Kapitan. Sige. Pasali ka. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan, Kabsat Nasty Boy. Or akyat ka dito kung may time ka. Ayan, Nasty Boy. Thank you, Kabsat. Sa pagpunta sa aking munting bahay. Ayan, pa-jacket po. Ayan, wala ka pa pala jacket. Ay, sorry. Nasa StreamYard kasi ako kaya hindi nakikita. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan, frame at motivation. Hi, host. Good morning. Good morning, Adeng. Good morning sa inyong lahat at good evening sa akin. Ayan, hello to all of you guys and 13 million in the house. Thank you so much. Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat.
May jacket ka na dyan, Miss Tinkerbells. Dan po Albaran, sabi ni Kae Bisarde. Please connect to our, ayan. Sa mga di ko pa nadikitan pa, dikit po, babalikan ko kayo agad, sabi ni Nasty Boy. Ayan guys, dikitan nyo si Nasty Boy guys, maraming alipores yan. Makakatulong yan sa'yo si Nasty Boy guys. Lagi yang maraming tao sa kanyang LS every Monday. Salamat host, sabi ni Miss Tinkerbells. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan, 14 million in the house. Hello. Ayan, host, pwede pa flex po. Sige, nilista kita dito. Susunod ka kay Kamsat BD New Zealand. Hello. Facts and figure. Ayan, nagbaba ng bahay si... Ay, wala pala. Ayan, padikitan po sa atin si BD New Zealand, guys. Ayan, mabait yan. Hindi kayo magsisisi kapag minahal nyo siya. Siya ang ating kapatid from New Zealand. Ayan, 16 million in the house. Mega love shout out. Ayan, puntahan nyo ang bahay ni Nasty Boy, guys. Nasty Boy, dan dikit po, sabi ni Faith and Vlogs. Yan, very, very good, very good. Dikitan nyo din yung mga binababa ni Nightboat, guys. Tapos, i-tag nyo lang yung aking pangalan sa mga komento nyo sa kanilang mga video, okay? Ayan, lahat ng ipapaangat ko, guys, nagbibigyan ko kayo ng 3 minutes para may chance ang lahat. Mag-set na ako ng timer. 3 minutes each na bahay. Para lahat ay may chance na ipaangat natin. Ayan. I-start na yung mga oras nyo. Harang lalabs. Faith and Vlogs on the way, sabi ni Nasty Boy. Host, may message ko ako sa messenger nyo. Ayan, wait lang. Sige, Faith and Vlogs. Go ahead. Alam mo na, di ba? Madali lang siyang sundin. Ayan guys, 9 million in the house. Kabsa Cheryl, Nasty Boy, sabi ni BD New Zealand. Ayan. Magdikitan kayo dyan, guys. Ayan, ayan. Dikitan yung mga binababa ni Nightbot, guys. Mga legit na yan. Miss Tinkerbells, dan dikit na po. Pasukli na lang po, sabi ni Winray Vlogs. Ayan, padikit kay Jojit din, guys. Miss Tinkerbells, dan po, dikit. Ayan, 9 million, 13 million in the house. Please connect. Ayan, ayan, ayan. Miss Tinkerbell, dan sa'yo, sabi ni Ate Marisa. Faith and Vlogs, dan sa'yo, sabi ni Miss Tinkerbells. Ayan. Shaber Dukusin, hello. Bakit lagi kang nawawalan ng jacket? Jaber. Ayun, may bago tayong member na si... Wait lang.
Ayan, may bago tayong member guys na si Faith and Vlogs. Yay! Thank you, Adeng. Ang galing-galing na anuhan niya agad. Thank you, Deng. Wala pa masyadong dumidikit. Set ko ulit. Isang 3 minutes muna. Thumbs up now, sabi ni Xavier. Ayan. Salamat. Please connect to our new member, guys. Padikit po sa ating new members na si Faith and Vlogs. Wait lang, kukuha lang ako ng kanyang bahay. Para makita nyo yung cute niya, baby niya. Ayan, magdikit-dikitan lang kayo dyan. Magdikit lang kayo. Ayan, ibaba ko ng bahay ni Faith and Vlogs, guys, ang ating bagong member. Ayan, ibababa ni welcome host, sabi ni Faith. Ayan, please connect to our view RP. Ayan, wrong spelling pa. Mamaya ko na yan i-edit. 10 million in the house. Xavier, padikit naman po, sabi ni Winray Vlogs. Ayan, guys. Ayan, guys. The time is running. Kaya magdikit na lang kayo, guys. Paano ba mag-member, guys? May join button sa baba ng live chat. Pindot mo yung $sign. Makikita mo yung super sticker, super chat, at saka yung join. Pindot mo yung join at pipili ka kung anong membership perks ang gusto mo. Pindot mo lang dyan. Malalaman mo kung ano yung mga kukuha mong serbisyo na manggagaling sa akin. I'm back, ate, sabi ni out mo na ako, host lunch lang kami. Thank you po sa madumikit, sabi ni Faith. Ayan, tapos na ang timer. Wait lang. Ang isusunod ko dito ay si Jodeline TV. Wow, malaki na yung bahay niya. Ayan, Jeff Truss TV, hello! Thumbs up dan, jacket host. Ayan, kahit di kayo magsasabi sa jacket, guys. Nagbibigay talaga ako ng banana. Walang lumalabas, host. Diyan sa may, Winray Vlogs, di ba may makikita kang $sign sa baba ng live chat? I-add mo ako sa Facebook. Winray. Add mo ako sa Messenger. Oho, mayroon host, sabi ni. Pindot mo yung $sign sa baba ng live chat, tapos may makikita kang super chat,
super sticker, and join. Pindot mo lang yung join. Ayan, Jeff Trust TV, may jacket ka na? Uncle Mama to, hello, andyan ka pa? Hindi ka na busy, Uncle Mama to? 12 million in the house. Ayan, hindi kita nyo si Uncle Mama to, guys. Ayan, nagbaba ng bahay ang ating bagong pasok na kapatid na si Jeff Trios. Nabubuhay talaga ako. Ayan, padikit ang ating new member, guys, na si Faith. Ayan. Ay, Kapsat Jodelyn, hindi ito hindi. Mad Mawar, how are you? Hello, friend. Ayan. Nagsukli lang ako ng mga nagdikit sa akin, kapitan. Okay lang, Kapsat Nasty Boy. Thank you. Ayan, dito kasi ako sa Saudi host eh. Winray Vlogs, okay lang kapag nasa Saudi ka, pwede kang mag-join. Pero kapag super chat, hindi pwede. Pero kapag join, pwede siyang pwede kang mag-join member. Basta may debit card ka or credit card or SIM card or load, pwede kang pwede kang, kapag may debit card ka, the credit card at saka load, pwede kang mag-join membership. Ayan, I'm good. Ayan, you can drop your link now, Mad Mower. Ayan, thank you, Kapsat Nasty Boy. Oops, anong nangyayari? Chris Asibero Dan Pasukli, sabi ni Jeff Ru. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much sa mga nagdedikit, guys. Ayan. Okay, wala kasi akong debit card eh. Ayan yung mga ibang members ko na from Saudi, ang gamit nila is Mobily card. Mobily card or Mobily load. Ayan, Kapsat Sheshi Vlogs. Ahem, hello, Madam Host, shout out. Madam talaga, Kapsat Sheshi Vlogs. Hello, Kapsat, kumusta? Hello, everything. Sabi ni Kapsat Sheshi Vlogs. Ayan, Mary Ann Elardo, hello po. Sabi ni Mary Ann Elardo. Ayan. Welcome sa aking live streaming, sabi ni Night Boat. Wait lang, guys, ha. Inom lang ako ng tubig. Kasi nagdadry ng aking lalamuna. Ayan, 12 million. Harang ulit ate, sabi ni Pretty Pink. Ayan, isi-send ko mamaya yung na-play ko sa'yo, adik. Mangisda muna ako, host, ha? Sige, Kapsat. Mangingisda ka lang dyan. Lapag ka lang ng bahay mo dyan. Faith and Vlogs Dan, pasukli, sabi ni... Ayan na, nag-glance daw lang sila. Nag-glance daw sila. Si Faith. Nag-glance daw po, kaya... Hintayin nyo lang po yung kanyang sukli. Ayan, dikitan po natin si Cheryl. Andyan lang po ang itang. Ang isang member natin at saka si Cheryl at saka si BD. BD New Zealand, guys. Ayan, magdikit-dikit lang, guys.
Dikitan natin yung nasa monitor, guys. Ayan, start na po ang 3 minutes yung nasa monitor. 3 minutes, guys. 3 minutes, guys, ang turn ng bawat isa para ipaangat natin. J1, J1, F1, F2, F1 kung bagong dikit, F2 kung dating dikit, J1 kung bagong dikit, J2 kapag dating dikit. Ganun lang kung gagawin natin para makialam nila. Ayan, magbahala lang kayo dyan, guys. Jeff Dres TV, dan po sa'yo. Pasukli, sabi ni Mary Ann Elardo. Ayan. Nagbaba ng bahay. Ayan, tapos na daw sa'yo, Jeff Dres, si Ate Marisa Pagatpatan. Ayan, guys. 11 million. Jeff Dres, dan tigit sa'yo, sabi ni Winray Vlogs. Lalab, salamat. Sa mga dan na harang ate, sige lang, pretty. Baka busy ka dyan, princess, ha? Mag-work ka muna dyan. Ayan, 10 million. Mega love shout out. Marisa Pagatpatan, Dan, sabi ni Jeffros TV. Harang si, sabi ni CJ. Oo, mag-work ka na dyan, princess. Okay na yun ka, ading. Gigi, kita sis lapang muna. Hala, di ka pa nakakalafang, CJ. Kain ka na dyan. Nanalo kami ng 200 na load kay Edlin Channel kagabi. Nagpunta pala kayo kay Edlin Channel kagabi. Kaya pala nakashare kay Jasril. Kapsat Sheshi Vlogs, magbaba ka lang ng bahay mo dyan, Kapsat. Bakit napalitan ito? Ayan, magbabaan lang muna kayo ng bahay nyo dyan, guys. Magbabaan lang bahay nyo. Kapag road to 1K, ay kapag malapit na, ano na natin. Ayan, dikita nyo si Kapsat Sheshi Vlogs from Hong Kong, guys. Ang maganda na taga Cordillera. Pa-flex din ang aking bahay, ate, ha. Thanks, sabi ni Pretty Pink. Alam mo, princess, kapag i-flex mo yung more than 1K, hindi yan nakikita yung pagdagdag ng bahay. Wait lang.
Facts and figure. Lalaki ng bahay niyo pala yung... Wait lang, i-flex ko. I-share screen ko lang. Ayan, magbahalan kayo dyan, guys. 8 million. Sige, sige. Ayan, Chris Guapa Gardner. Yung aking profile picture is nakaganito. Enjoy, sabi niya. Yung aking profile picture. Enjoy, enjoy, enjoy. Enjoy, enjoy, enjoy. Nabubulol na tuloy ako. Enjoy, sabi niya. Wow, laki ng bahay. Ayun, sabi ni... Ay, di pala nilalagay lahat dyan, ate, sabi ni Pretty Pink. Yeah. Ano, hindi yan kapag more than 1K na yung banana, guys. Hindi na yan nakikita 1 by 1 na pag-angat ng banana. 5, 10, ganun na siya. Mga 10, 20, ganun na yung pag-angat ng pag nakikita dito. Pero kapag isa-isa, hindi na siya nakikitang umaangat. Pero kapag below 1K, nakikita pa rin yan. Ayan, i-add mo lang ako, Winray Vlogs. I see kasi kulang pang bilang yan. Oo, mga sarado siguro yan. Wait lang, tignan ko yung aking bahay. Wala na yung mga wala na. Naging 6 million na lang tayo. Okay na, ate. Salamat sa pa-flex, sabi ni. Welcome. I-flex nga natin yung aking channel. Ayun. 8 million. Shout out. Winray Vlogs, tamad pa akong mangisda niyan. Hindi ba ako, ayun dami na road to infinity. Malayo pa sa katotohanan. Uy, guys, ang learning ko about sa banana, guys, kapag naka 1K na kayo, okay lang na hindi na madagdagan at magdadagan yan. Kasi, hindi po tayo kumakita sa subscribers, kundi sa mga videos po natin, sa mga harang po natin, doon tayo kumikita. Hindi sa subscribers. Yan po yung napakinggan ko. Ako nga din di na ako nangingisda, ate, sabi ni Pretty Pink. Oh, hindi pa ako nangingisda yan sa lagay na yan. Sa pag-LS ko lang yan, guys. Kaya sa WH na ako nagpo-focus, sabi ni Pretty Pink. Yes, kapag naka 1,000 na kayo, guys, kapag na-reach nyo na yung 4K, or kapag naka 1K na kayo, guys, i-work out nyo na po ang iyong live, ang iyong WH.
At pwede din yung i-workout ang iyong WS kahit wala pa kayong 1K. $12 million, shout out. Iwan lang po ng bakas para sure ang balik, sabi ni Marie Chris Acevedo. Ayan, 14 million pa ang ating tao dito sa ating bahay, guys. Magdikitan muna kayo. At baka hindi nyo pa nadidikitan si Cheryl at saka si CJ. Sa videos na lang din muna ako. Baka sakaling makadagdag din ng WH. Yes! Maraming tulong din yan. Most especially kung Winray Vlogs, i-add mo ako sa Facebook. Yan o, Chris Guapa Gardner. I-add mo ako para kapag mag-LS ako bukas, kapag mag-LS ako bukas, i-send ko yung links sa'yo. Salamat sa pa-BG Cam sa Sheshi. Thank you for sharing your experience. Tulog na kasi ako. Thank you so much, host, and God bless. Thanks, Marianne. See you later, sabi ni Sheshi Vlogs. Okay, host, add kita sa FB. Host, accept mo lang ako, host. Sige, i-accept kita. Na-add mo na ba ako? Wala pa. Wala. Ayan. Thanks, Marianne. See you later, sabi ni Sheshi Vlogs. Thank you sa inyong lahat, guys. Paharang na ulit, sabi ni nabisita na kita ulit Winray Vlog, sabi ni Pretty. Host, nag-message na ako sa'yo. Ayan. Ayan na, Dan Harang and thumbs up, host, sabi ni Mami Teacher Rai. Ayan. Thank you, Pretty Pink, sabi ni Winray Vlogs. Ayan. May bagong dikit, may bagong pasok, Kapsat Winray. Baka gusto mong dikitan muna bago matulog. Si Mami Teacher Rai. $9 million, shout out. Bahay mo daw, Mami. Bebe. Ayan, nagbaba ng bahay si Mami Teacher Rai.
Magdikitan lang kayo dyan guys. Isi-send ko lang yung aking mga Trinay all sa aking mga member. Hala, grabe yung ano mo, yung Trinay ko sa'yo, princess. Hindi pa tapos, nag-loading kaya ano. Umiikot-ikot lang pala siya kaya hindi pa tapos hanggang ngayon. Ay, may papadikitan pala ako sa inyo guys. Wait lang. Padikit po kay CJ. Thanks. Guys, padikit naman kay CJ guys. Thank you. Windray Vlogs on the way sa'yo, sabi ni Mami Teacher Rai. Ayan, padikit po kay CJ guys. $7 million. Padikit kay Faith also guys. Wait lang, palitan ko yung sifa. Wow, 9:05 na si Windray Vlogs. Ayan, dan dikit na po sa anak nyo, sabi ni Windray Vlogs. Thank you so much. Balikan kita mamaya or bukas. Mamaya. Ayan, 13 million in the house. Salamat sa mga naka-BG. Sige guys, thank you sa inyo sa pagdikit sa akin. Makita tayo next time ulit. Thank you, host ulit. You're welcome in Ray Vlogs. Salamat din sa pagpunta. Thank you sa iyong time. Bakit kaya? Kakaloka naman yan.
Ayan, good night, Winray Vlogs. Good night. Ayan, mag-end na rin ako, guys. Thank you. Kasi wala nang people. Charot. Ayan, libat kayo dito, guys. Wait. Ayan, salamat sa tamsak at papaharang mo. Kabsat Smile, Sis Smile, thank you, thank you. Jeff Bruce TV, thank you, thank you. Thank you so much.
Ayan, 10 million is still there. Ayan, padikit po kay Clarence, guys. Kabsat Dancing Diva, hello. Salamat Kabsat Dancing. Thank you so much. Salamat sa paharang mo dyan. Maisel James Tam, sabi niya. Hello sis, Maisel. Thank you, thank you. Salamat sa patamsak. Ay, my stomach is hurt. Second harang, sabi ni Sis Smile. And dikitan nyo guys si Dancing at saka si Smile. Ay, Ate Maripol, salamat. Thank you. And guys, padikit po sa ating super chatter na si Sis Maripol. Sige lang, Sis Maripol. Thank you sa palipad. Yay! Pakulay yehe, sabi ni Lalaps. Harang, sabi ni Lalabs. Thank you, Lalabs. Thank you. Kakauwi ko lang galing ospital. Bakit? May check up yung alaga mo? Kapsat Dancing?
Ayan, done na daw si Maisel sa'yo, Kabsat Dancing Diva. Done po kay Marie Paul, sabi ni Family Jessie. Salamat guys. Thank you so much. Dikitan natin ang ating super chatter guys. At saka padikit po kay Clarence. Done to super chatter from Ayan. Kalembang na lang po, walang bakas. Ayan, kapag guys, kapag inuunahan niyo sila guys, dapat magbakas kayo kasi doon sila sa bakas tumitingin. Kasi kapag hindi makita doon sa email nila, hindi nila kayo mabalikan. Bin Advice, joining po here at Ilocana. Kumusta po? Ayan. Thank you, Bin Advice. How are you? Tensya na lang ulit ako naka-join sa LS niyo po, sabi ni Bin. Ayan, patamsak ako dyan, Bin Advice. Pwede po ba mag-join? Pwede. Magbaba ka lang diyang bahay mo. Copy Ilocana, makapag-iwan nga ng tsinelas. Ayan, magbaba ka. I'm doing good naman, ma'am. Sabi ni Bin Advice. Yeah, that's good. Yes, you can drop your link now and connect to the people there. Eh, nag-uunat-unat na ako. Ayan, matatapos na sana ako kaso 14 people in the house still. So, mamaya pa. Mamaya na lang ako ulit magtatapos.
Ayan, pan-display ko lang yan. Pan-display ko lang yung mga piniplex ko dyan, guys, kasi baby pa ng mga bahay nila. Sorry, English ako. Manipol, dating dikit din, night boat, sabi. Sis Smile. Ayan, magdikitan kayo dyan. Ayan, pwede mo nang unahan yung mga link dyan, bin-advise yung mga binababa ni Nightbot. Itag mo na lang. Hello. Itag mo na lang yung pangalan ko sa iyong komento sa kanilang mga bahay. Sige lang, Seng. Kain ka lang dyan. Para mabusog ka. Ayan guys, 30 minutes na lang ako guys. Wait lang, tignan ko yung oras ko. 20 minutes na lang ako guys at ako'y matatapos na rin. Kantahang harang, sabi ni Lalab Sharel. Sige po, mag-start na ako mag-fishing, sabi ni Bin-advise. May Salveyo, sabi ni Cheryl. Ayan. Yeah, guys, dikitan niyo yung si Faith Unvlogs, ang ating bagong member. Si Faith. Ayan, CJ, hello. Ayan, kain tayo sis, breakfast. Hanip na harang to, Lalab, 37 minutes. Grabe yan .
Ayan, 12 million. Ayan, may dumikit kay Faith. Lalabs, kung pwede ko lang bilhin tong harang mo, binili ko na. Nakauwi na ako, di pa tapos tong harang na to. Ayan, 11 million in the house. Adam's World, hello! Hello, Adam's World, hello! Welcome to my live streaming, and don't forget to thumbs up. Thumbs up. Ayan, hello everyone, sabi niyo. Si Jamaica pala yan. Guys, padikit po yung ating mga baby sa taas. Salamat, sis. Adam's World, si Jam Fam Vlogs pala yan. Salamat. Naka-turn off ba? Sige, balikan kita mamaya, Bin advice. Kasi ako yung may hawak ng account na yan. New here, first time ko sa LS mo, papaangat ka pala, galing, sabi ni Adam's World. Hindi. Okay lang yan. Ipapaangat ko lang yung malapit na mag-graduate. Ganon. Host, pwede pa lista? Laki na kaya ng bahay mo. Kapag nasa more than 1K na kasi, mahirap na, hindi na siya nagmo-move. Kapag hindi nadagdagan ng 10, malaki na kayang bahay mo, Adam's World. Huwag ka nga. Ayan. May joining button na si Dean, si ate. Si Kapsat Pamblo. Totoo, host, sabi niya. Hindi na yan umaangat kapag more than 1K na eh. Ayan, sa'yo nga yung malaki, sabi ni Adam's World. Weh. Ayan, thank you sa pagpunta. Ayan, may 13 million pa tayo, guys. Ano yung kangaroo? Alaga mo yan? Ayan, hindi daw. Ayan, nagbaba ng bahay si Bin advice, sinandang friend ko sa Australia. Sana all maraming friends.
Ayan, 14 million in the house. Ayan, playing na sa background na yung kay Ate Maisel, sabi ni Bin Advice. Music po yung video mo, ma'am, sabi ni. Ayan, dikitan mo din si Smile, Bin Advice. Advice, yes, Bin Advice. Mga legit yan, sasaka si Cheryl, at saka si Ash Snakes. Ayan, dikitan mo silang lahat. Boss, pwede po baba ko yung video naman, kangaroo. Pwede lang. Baba mo dyan, patamsak mo dyan sa kanila. Pwedeng. Dikit na po noon kay Smile, sabi ni Binadvice. Pagkadikit na kami sis Binadvice. Ayan, dikitan mo si Cheryl Ramos. Tapos si Asnix Channel. Tapos si Faith and Vlogs. Pag hindi mo pa nadidikitan. Ayan. At saka, basta mag-ano ka na lang ha, magbakas ka kasi doon sila sa bakas tumitingin kapag hindi pa sila nakabalik. Lagyan mo lang, itag mo lang ang aking pangalan. At saka si Dancing Diva, baka hindi mo padikit pala. Ayan, patamsak daw po sa premiere ni Adam's World. Malayo pa yan kaya sis. 5 days pa. Ayan, 17 million. Uy, dumadami pa tayo. Uy. Kangaroo lol, binaba ko, sabi ni Adam's World. Ayan, bumaba na. Ano ba tawag doon? Tumakbo dahil sinabi kong 17 million. Ayan, naging 12 na lang. 10 second lang po, cute ng kangaroo, sabi ni Adam's World. Ayan, harang pa, sabi ni Ate Jorwell. Ayan, dikitan mo po. Didikitan mo Adam's World o si Adriel Channel ay si Ashnix Channel. Galing ni host, sabi ni Adam's World. Ayan. Uy, mas marami ka kayang tao, mas marami ka kayang supporters Adam's World. Ayan, on the way. Dikit na po kami noon pa kay Enab's Bizarre host. Ayan. Talagang nag-i-scroll ka, Binadvice? Hindi, wag ka muna yung mga nightbot, yung mga binababa ni nightbot lang yung puntahan mo, yung mga andyan. Para siguradong magbabalik sila. Salamat ho, sabi ni Adam's World. Dikit na po noon pa kay Enabs. Ayan, paulit-ulit ka naman. Ayan, Kapsat BD New Zealand. Salamat sa pa-PJ. Ayan, 14 million in the house. Punta sana sa akin at garansidang babalikan. Ayan, Binadvice. Punta ka kay BD New Zealand, garantisadong babalikan ka niya. Binadvice, puntahan mo ang ating kapatid na si BD New Zealand. Ayan, binabanin. Ayan, Jaris, dantam sa kakarating lang sa war, sabi ni Jaris.
Ayan, mega love shout out sa inyong lahat mga kapatid. Ayan, tikita nyo si Jaris also guys. Done to you as next channel from Adon World. Ayan, nagdadan na sila guys. Ayan, tikita nyo mga binababa ni Nightbot. Andyan naman sila guys, nakabigi lang. Ang shine ng noo ko. Kamsat BD, hindi ka mag-LS? Color red na lahat analytics ko, haha. Uy, mag-LS ka, uy. LS ako, maya, madam. Ayan, mag-LS ka na naman, natulog ako, Jaris. Ayan, 7 million. Ayan, 4 na lang na tamsak at ako'y mag-e-end na, charot. Mag-e-end na ako, son. 10 minutes, mag-e-end na ako. Dan Harang host, ginamit ko ang phone ko now. Ayan. Sa mga gustong mag-join membership, ayan, pindutin nyo lang po ang join button natin at saka yung link na binababa ni Nightbot. Hello! Hi, Kabsat Kuya! Nelson Kalimag! Long time na si Kabsat. Kumusta? Uy, Brick Hawaii! How are you? Thank you for coming. Ayan, don't forget to thumbs up. Ayan, dito naman. Duty naman kasi ng 1 week, sabi ni Nelson Kalimag, pabisita na lang maya madam ha sa LS ko. Anong oras yun, Jaris B channel? Anong oras? Feel free to invite your friends and share the live streaming of hosts to your community, sabi ni Nightboat. Ayan, magdikit-dikit-dikit kayo dyan. 9 p.m. Pilipinas time. So, hopefully, gising na ako niyan. Hopefully. I will not promise you. Wala bumalik host, haha. Ano yan, yung mga binababa ni Nightbot, bin-advise, magbabalik sila mamaya. Hindi man ngayon, pero mamaya. Promise, mga legit lang. Patience na lang guys, wag magmadali, sabi ni Jaris B channel. Yan, yung mga binababa ni Nightbot guys, magbababa mga yan. Ay magbabayad. Hi Tereso! Wag magmadali guys, sabi ni Jaris B channel. How are you, Opal? Go to sleep, no? Ayan, Tereso, hello. Why you're have patience lang po. Salamat, sabi ni Jaris. Ayan, thank you. Ayan, don't forget to thumbs up, guys. My thumbs up not yet. Not yet. Harang 357, sabi ni Glasness channel. Hello, Sisi! Welcome ulit sa aking live streaming. Ayan. Congrats. Please host, take my channel on the screen.
Later on, I will take you. Sexy ni Gladness, sabi ni Jaris B Channel. Oo, mas sexy talaga yan. Maganda pa. Ayan, 16 million in the house. Ayan. You can connect to them also to Rezo. You cannot wait to flex your house in the screen. Ayan, salamat Jaris, sabi ni Gladness Channel. Pwede patingin naman ng kagandahan mo, Gladness. Hoy, nanliligaw ka na dyan, Jaris B. Ayan, sure, Jaris B, no problem, sabi ni Gladness Channel. Oh, diba? Gladness Channel, no problems, na-admire lang, hehehe, sabi ni Oh, Jaris, anong patient yan? Hihi. May pasyente si Jaris. 15 million. Ayan, nagbalapag ng bahay ang ating sexy na kapatid na si Gladness Channel. Ayan, thank you, Sisi. Tawang-tawa ka, Jaris. Thumbs up dan, sis, sabi ni Sis Gladness. Salamat, Sisi. Ayan, 14 million. Patience pala. Ayan, guys, nakita niyo si BD New Zealand, guys. Si Cheryl Ramos, kapag hindi niyo pa nadikitan. 18 minutes na lang lalabs, sabi ni siya. Ayan. Salamat sa paglalaro ng harang lalabs. Mag-LS ka bukas, lalabs? Nakarating na ako sa dorm, ha, sabi ni siya. Okay lang, Jaris, hehehe, sabi ni Sis Gladness Channel. Ayan, thank you so much. Kakaloka. Okay lang yun, Jaris, may patalastas, di ba, para masaya. D&D Brothers, hello! How are you, D&D Brothers? Ayan, thank you for the thumbs up. 15 million in the house. Jaris, ayun, sabi ni Cheryl. Dan po kay Kuya Terezo. Ayan, Terezo, been advice is done to your house. So, do return the paper also. Thank you. Gladness Channel, done sa'yo. Hehehe, sabi ni Jaris B. Second harang 2.30 minutes, sabi ni Gladness. Salamat sa paglalaro ng harang natin. Thank you. Being advised link, sabi ni Terezo. Ayan. Nakita ko na ang kagandahan mo. Sexy talaga. Hanip. Hihihi. Ay nako, Jaris. Nanliligaw ka na. OMG tong harang that's ata to. Ha, sabi ni Cheryl. Ay, ang problemahin ni Cheryl yung harang. Babalikan kita, Jaris. Tapusin ko lang itong mahabang hala ni host. Malapit na mag-graduate si JS. Mag-graduate ng grade 1, guys. Baka naman. Pag-graduate kay Clarence ng grade 1. Yung mga alipores nyo dyan.
Hindi ako nanliligaw, na-admire lang. Gladness Channel, sige, hintayin ko eh. Kinikilig si Janice. Kinikilig. Gladness Channel done to you from D&D Brothers. Ayan. Or, Rosya nga tatong harang ko ha. Ayan. Ayan, saan nyo yan? Pupulot yung mga Rusya. Ayan. 16 million in the house. Shout out. Ayan, dumadami pa tayo guys. Praying kay Auntie Faith and Vlogs. With nyo po ni Baby, so cute ang puti, sabi ni Faith and Vlogs. Oh, ang ganda-ganda ni Faith and Vlogs. Ay, yung anak niya. Lalabs, I'm bloated. I cannot breathe. Hala, ang dami na nang galing sa akin pero nasa harang PM. Gladness Channel, single ka pa ba? Hindi na yan, hindi na yan available. Taken na yan. Kaya sorry ka na lang, Jaris. 16 million in the house. Mega love shout out. Danho, sabi ni DJ Stevie. Ayan. DJ Stevie, good morning. Dan, thumbs up ba? Or done? Please, do thumbs up guys. Salamat. Ayan, 14 million. Nakapasok din. Hi, Sissy Host. Hi, sis. Welcome. And na-miss kita, sexy host. Ayan. Mabait yan si Gladness Channel, guys. Mabait yan. Mas mabait sa akin. Bin, advise your link. Sabi ni Kimi Couture. Good morning. Ay, nagising ka na? Ang aga Dan tamsak ho, sabi ni Kimi Couture. Ayan, dikita nyo si Kimi guys. Ang isang very supportive friends natin from Italy. Ayan, 19 million, 21 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Magbaba ka ng bahay mo dyan, Kimi, para madikitan ka nila. Bebe. Hello, smile KRI from Kimi. Ayan. Jappy na girl lover. Tamsak na, sabi niya. Ayan, thank you. Salamat sa mga patamsak niyo dyan. Thank you, Sigite. Salamat, sabi ni Kimi Couture. Thank you, Kimi, dahil natagpuan mo na naman ang aking live streaming. Ayan, hello, sis Kimi from Smile. Ayan, si Nightboat na yung nagsagot sa'yo. Ayan, 16 million in the house. Matatagpuan na kita ngayon, te, kasi maaga na lagi gising ko. Wow! Thank you so much sa Uy, may bagong member tayo ulit, guys, na si Sis Gladness. Thank you, Sisi. Thank you. Wait lang at i-screenshot ko. Welcome to the family, Gladness Channel. Ayan, thank you, sis. Kahit harang lang, guys, ha. Salamat, sabi ni. Yes, wag niyong skip yung harang ni Kimi, guys. Ang ating bagong mone na kaibigan na si Kimi from Italy. Ayan, puntahan niyo po ang bahay ni Gladness Channel. Ay, Janice,
Janice, parang alam ko na yung pinanood mo ah. Ayan, Ma'am Shai Diaz. Hello. Thank you for coming. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, dikitan niyo po si Gladness Channel, guys. Thank you. Ayan, dan po Marisa Pagatpatan from Kimi Couture. Thank you so much, bebe. Ayan, salamat sa pa-jacket host, sabi ni Ma'am Shai Diaz. Dan na po Kuya D&D's brother, yung dalawang boss nyo, ata po yung sa video, sabi ni Bin Advice. Jaris B Channel, nasan ang bahay mo? Sabi ni, eto yung bahay ni Jaris. Ayan. Ayan, salamat. Welcome po natin ang ating bagong member na si Gladness Channel. Thank you so much. Ayan, puntahan niyo si Kimi, guys. Kung nag-ELS yan, namimigay yan ng WH. Matatagpuan na kita ngayon, te, kasi maaga na lagi gising ko. Nasa biyahe ako na. Saan ka pupunta, Kimi? Kay Bayan Vlogs. Hello, Deng. Anong update natin diyan? Ayan, dikitan nyo guys. Salamat guys from Bin Advice. Ayan, 16 million in the house. Mahigit 30 na laga sa akin overnight ha. 30 na banana? 15 million in the house. Mega love shoutout. Gladness Channel done sexy, sabi ni Ate Marisa. Harang ulit ho, sabi ni Gladness. Ayan, salamat sa mga paharang nyo dyan. Ayan, sa akin kay Bayan 15, sabi ni Sis Ismail. Ayan, magdikit kayo guys, yung mga binababa ni Nightbot. Di pala ako nag-iisa. Oo, marami yan. It's a tie. Ayan, Jaris B Channel, done na ko sa'yo, sabi ni Gladness. Ayan, thank you so much. Ayan guys. Nagbaba ng bahay ni Nightbot kay Gladness. Tikitan nyo na lang. Gladness Channel. Salamat, sabi ni Jares. 11 million. Saan ang punta mo, Kimi? Maghahatid ka na? Out mo na ako, madam, kasi may customer na. Sige, Jari. Salamat. Thank you. Salamat sa mga dumikit. Balikan ko kayo later, sabi ni Jaris B. Channel. Ayan, nagbaba ng bahay si Ma'am Shai Diaz. Dikitan niyo siya, guys.
Ayan, DJ. Ayan, harang si sabi ni CJ. Ayan, thank you CJ. Di ka pa matutulog. Anong oras na dyan? Ayan, ma'am, si Ideas Dan Pasukli po, sabi ni Ate Marisa. Ayan, thank you so much. Ayan, padikit guys kay CJ, kay BD New Zealand, DJ Stevie Dan po, sabi ni Kimi Couture. Ayan, saan punta mo, Kimi? Mag-ano ka? Maghatid ka ng kay Clarice. Please connect to our VIP member. Ayan, sabi ni Nightbot. Salamat sa pag-PG Kapsat Dancing, di ba? Oh, ikaw nag-drive? $12 million in the house. $13 million in the house. Mega love shout out. Ayan ka, Ebs Bisorda. Hello. Salamat sa pagbabalik. Ayan, kita nyo din si Dancing Diva, guys. Si Sis Ismail, andyan lang sila. Puntahan nyo ng kanilang mga bahay at kalambangin at mag-iwan ng tamang bakas. Grabe sis, ang haba ng harang mo, hindi lang isa kundi dalawa pa. Salamat sis sa paglaro. Ayan, 13 million in the house.
Harang ulit, sabi ni... Ayan si Gerald Channel, guys. Ay, si Asnix Channel, guys. Puntahan niyo po yung binababa ni Nightboat. Guys, gusto niyo pa? Mag-e-end na ako. Wait lang, palipat kayo sa aking may isang member, guys. Naka-LS siya. Si nagdikit sa'yo, si Vin Advice. Uy, salamat! Salamat kay Bayan Vlogs. Si Vin Advice, sino pa ba yun? hindi ko na matandaan. Si Marisa Pagatpatan, si Bin Advice, at saka wait lang. Si DJ Stevie. Ay, hindi ko na makita yung iba. Ayan, Jackie and Jared Ramos. Hello. Jackie and Jared Ramos, how are you, ading? Salamat sa pagpunta. Newbie here po. Ayan, andyan na naman si Kabsat Vicky. Newbie daw. Ayan, nakita niyo si Kabsat Vicky, guys. Ayan, Francis Bansoy. Hello, Bayan Vlogs. Ayan, shoutout kay Ate Vicky in Kiwaland. Hello, hello, hello. Grabe ka kay Bayan, ha? Ayan, 17 million.
Hoy, Nightboat, remember me? Sabi ni Jackie and Jared Ramos. No. He will not remember you. Ayan, 18 million. 18 million. Kakaloka kayo? Ilang oras na ako? 18 million pa? Yung ba? Lols kayo. Yes. Naalala kita, Jared Ramos. I saw you in the LS of Lalab, Cheryl Ramos and Jessica. Ayan, Nick. Hello, Nika Infernon. Hello, hello. Ayan, salamat. Salamat sa pagpunta. Patamsak naman ako dyan. Ayan, may jacket ka na. Gladness Channel, welcome to our family, sabi ni Lalabs. Ayan, 17 million in the house. Ano yung Lalabs? Manganpay Lalabs. Lalabs! Oys, Lalab! Ano yung Lalabs? Angko di kawat naglalaok?
16 million, please. Ayan, apay awan ni CJ. Ni CJ nasa kwarto. Nagado tao yun, apo. Kunan. 16 million! Jared Ramos, Insan Bunso. Yes, sabi ni Cheryl Ramos. Ayan, 16 million in the house. We can love shout out. Apay nga, ando tao kaso walang nangingisda, oy. Kunak. Jared. CJ ko. Kunak. Awa, naka-BG ba? Naka-BG, so na ngay? Nandyan pa siya? Nag-like po ako sa video niya. Sabi niya, Jackie and Jared Ramos. Sino? Jackie and Jared Ramos. Ayan. Iwasan mo maggamit ng more than 3 emojis para hindi ka pagalitan ni Nightboat. Jared, anak, wala ba si mama mo dyan na kasama mo? Sabi, time to play to my game. Be right back. Sabi ni Jackie and Jared, Inglesero pala yung paiwan na lang po ng bakas para mabalikan. Sabi ni Faith and Vlogs. 15 million in the house. Ayan. Uy, malapit na akong magtapos. Uy, grabe naman kayo sa akin. Magtatapos na ako. Paiwan na lang po ng bakas, sabi ni Faith and Vlog. 16 million. Grabe naman, 16 million naka-BG lang, lalabs. San ka pa? Mas daawak alalabs ko na. Tignan mo, 16 viewers naka-BG lang lahat. O, san ka pa? Sige, umuli ka pa, damdama ka raw, darsong. Umuli ka, darsam muli ka ta, agtungtung ta pa lang. Sis, out muna ako, nasa work nami, hindi ko pa lahat sila nabalikan, pero hanapin ko sila sa bakas, sabi ni Gladness. Sige, Sisi, Gladness, thank you so much sa pagdalaw at sa pag-join. God bless, sis. Thank you, thank you. Inad kita sa VIP group.
Gladness Channel, thank you. You're looking for me tapos ini-ignore mo message ko, sabi ni CJ Flores. 13 million in the house. Ayan, nandiyan pa si Xavier Ducusin. Ayan. Salamat sis and bye sa'yo at sa lahat, sabi ni. Ayan, 12 million in the house, 13 million in the house. Salamat. Oh no. Diyan muna kayo. You're looking for me, tapos ini-ignore mo message ko. Awan kanomat message mo. Ala eh. Paano na yan? Ayan, Nika, informal. Hello. Pasukin nyo na guys, bahay ko. Maasahan nyo ako guys, sabi ni Nico. Ayan, sa mga gustong mag-join ng membership, ayan guys, lalabs na katawa. Ayan, adi katawa ka, mang sutsutil. Mang sutsutil nga katawa ba? Dan, to you, Faith and Vlogs from DJ's TV. Ayan guys, sa mga nangangailangan ng WH, ayan, mag-join na po kayo. Umutot yung aso. Ayan, isupay. Wait lang. Ayan, Teresa is still there. Ayan, lalab, saan na yung harang? Saan ay yung hagdan na saan ka na? Agad-agad? Mana, pwede yan. Mag 4 hours ka gayam? Ag-end up ko matati 2.5 na ko. Umad-ado mo ti people. Siguro, nagato pa lang. Dun na siya maton. Di ba, end na ko matatayan. Tapos, ang tadagsaan dan tumanin. O, maka-end ka pa'y garon. Eh. Ayan, Kabsat Dancing Diva. Yahoo! Bebe Labs.
Hindi ba? Mana pa lang. CJ, anak! CJ, anak, kasan ka? Hindi kanya nakikita ni Cheryl. Sino? CJ! Hindi CJ kanya ko. nakikita hindi ka nakikita ni Cheryl. CJ! Anong ulam mo? Bet? Puro bakon. Oh, sis, sabi. Ayan, sumagot yung isang CJ. Ayan, 10 million. Uy, mag 4 hours na. Kaya? Ano pa lang mga tao? Guys, darsin niya. Ay, sumunod kayo guys. Agpayayam ka nun ni Shere. Wala naman tao. Saan sila? Georgette Penalver, hello. Ay, kamsa, Jojet! Ay, dito ka nampang. Naudi ka manin. Ko at least. Better late than never. Ayan, Jojet. Nalpas mo, Bramon? Umuli ka dito, Umuli ka dito, kamsat kitang taman na mangog ko ta boses mo. Kasi JLS mo ko hanggang mangog. Kung nag-LS? Nag-LS, hindi nag-stream yan. Busy na nga rod. Kuna na. Hampay na pas yung bulam ngay. Umuli ka dito, Sino? Umuli ka dito. Ani Georgie. Teacher gamin data, so nga busy nga gararagit ti modules. Oh, yeah. Ay, start na ba online nyo? Modules nga, hindi online. Ay, litan. Mangig na ko. Ay, mga ka, namin nagbalay, di. Kailan mo ubrak ka? Kailan mo ubrak? Oh, kadam. Very busy. Busy. Uy. Di ba nagwapo? Apa? Camera lang data. Kain mo Busy na. Oh, ubrak ko. Module. Kanayong ko nga tangali libukan data. Pero paksiw lang tamo ng aluton. Pinyagarod. Nagrigat ti biyag dito Pilipinas. Kuwanti. Ayun pa na. Ha? Siguro ka tayo sa pamilya. Nanusan nyo latan. Urita, the work yun ito. Nang data kaya ni Georgie? Apo niya bak nang kumot manang. Ano yung bak nang ko? Utang Utang anak mangkit din. Cheryl, pagutangan mo, Cheryl. Duwa kayo pagguduan nyo. Pag tikoltak niya, Kumawang kumagarot. kawag pa yung mga talaga. Ayun, isang gayam day number ni auntie. Lalabas sa naman. Kaya nga makontak ni Nanang noon tilod na. Wala, bilis ang cellphone ba niya? Hi, Jilopi Crabes, hello! May bagong pasok. Salamat sa pagpunta at patamsak. Uy, di tayo kasama supervisor mo. Ay so sa nablungatan. Supervisor? Sino? Ni Georgie? Ay, Jujet, ayan ma'am, naanag ka. Nablo ka.
Padikit po, hehehe, sabi ni Jill. Natukol niya Ayan, parang pwede ka na magbaba ng bahay mo. Jujel, umuli ka ko na eh. Jilopi! Magbakas ka na lang po sa amin. Yung mga binababa ni Nightbot po. Magbuo ka nga tan. Ha? Okay na. Tama nun eh. Na-cancel ko. Na-fracture ka? Na-cancel May break mo? Awa. Cellphone while working. Ayan. Ikaw na. Oo. Ayun na. Kaya kakaduwak. Sobrang mini, oo. Hindi niyo ko nga school? Public school. Bongga? Adatalakan na kanakan na. Uy, na magbakal yung sweldo tayo yung shortcut ko. Meron Ha? sis. Tinutur tayo ni Jojit dun sa school. Awan, nagawid dun. Inala Ay, niya kami sa pinagawid mo? Pinagawid mo? uy. Tapos lalong sakit ulo. Apa, ayan mo, ano? Guys. Nasa Saudi siya. Masakit. Pasalubong to ang camel. Di camel dito. Di ano? Saudi. Dabang camel dito. Lalaps. Ayan, nagkikit na Oo, camel dyan. May camel dyan sa kanila. Ano? Pero naman sa Egypt nakasakay ng camel. Hindi pa na... Arguyo ka hindi pa butol. nasakyan ng camel. Ang kape na kamas. Ha? Ang kape na kamas. Diyos ko, Kaya kayo mamaslitan. social distancing kami mo. Oh, yun, may face mask ko. Jay, kumusta ka na si Jay? I-ignore pa rin pa sa'yo? Ano daw? Uy, parbangon dito ayan mo, manang. Manang gwapa. Ang nang 12:30. yan. 12:30 dito ayan yun? 12:38 na. Hanap mo, hindi nagtungtong ta. Alas 4 pa lang nga, Jay. Hanap ko eh. Aging gana kami lang bigat dito yun. Ating kinabisin. Tapos, Siyempre. Nagpiprint na ako, ma'am. Module, module 2. Module 2 arts, 40 pieces. Okay lang ba 40 Hanggang pieces? hanggang mga module ba ito? Ha? Joji, Ay, music pala, music. Module 2, dalawa. Ay, 40 pieces. Music 1 niya. Ay, module 2, music. Ano, kaya ba? Kaya ba sa reason natin? ayan. Si ma'am? Sige. Yung total, eskwela ko naman yun. Kayang-kaya ko rin naman yun. I-send ko na lang sa kanya. Mga bata ko. Huwag na. Mga mamay. Nagpiprint na ako dito. May printer naman eh. O, wag na. Wag na, ma'am. sweet naman niya. Siya. Hello. Oh, Siya, pan. nagrigat dito eh. Nagrigat agbiag. Na po, Joji. Nagrigat agbiag dito eh. May dayot ni family niya. Kaya dadayo Yeah. na yun. Nagbigat-bigat. Ya?
Pergi ka probinsya, ang trabaho. Oray man adito na Pilipinas, awan adayo na matagit na naganak ko. Oh, Kaya nga din nagawawid data. Ayan mo yan? tinak ko. Ayan, ganda na lang. Dito na Pasig. Manila Dain ng college da Cagayan. base ka? Ha? Isla ka naman daw nag-abroad. Pero may tas lala mo lang dati abroad ka no, gawid ta jacket ti panagkita dati ta ukot ado ti kwartana. Tas lala mo lang nag-abroad Pinagarod. Hindi ko mga gumatang kagabi gusto nga balde nga biskit. Ay, awan, madida kahit kakasjay. Ano da, sosyal? At pili dapay ayan niya. At pili dapay kaya. Tamo da kat narakatibiyag dito eh. Kunakit, ay ilakok aja yung balay ko ni Jayon. Tuna ko mo. Agawid at ditan ta sa mutikwa, pasalubungan nyo. Mabalin. Ako, nagrigat. Ayan na. Ayan na tipay ayam mo. Ayam ko. Payayam ka tila? Sikan Ay, ayam Bilwa. sila. Ha? Ay, aji gayam anak mo, Chris. Anya grade na ditan? Grade 4? Pero malita pa kahit nga i-enroll kasi bagada nga kurang kano pay dadi vaccine na adi shots na ngay. Pero api ko nami ko na kompleto mi amin na vaccine ni di may kami dito hindi last year lang ko nami. Kasi siyempre, 6 months aja yun. 1 year expired yun. Eh di dapat ipakita mo yung ipakita mo yung ebidensya. Na-scan lahat yun, pero nagpunta na rin kami dun sa Department of Health. Tapos mali naman, alam mo naman yung mga, kaya naaasar si Brian kapag government employee or government ay hindi ginagawa ng tama, kahit pagalitan, wala lang. Kahit sabihin mong mali yung ginawa, wala din gagawin ng kasi wala silang pakialam. Ganito dito sa US daw. Kaya naasar si Brian eh. Baka lang sabi Nakit nang mag-graduate si Jojit Lalab. 900 plus na yung bahay niya. Diyos ko, ilang araw na yung 900 na yan. Yung binigay mo sa akin nun, puro nawala. Hi, Jojit Pogi from Bikin, Kailan. Agtatakon dati nga Pogi ka na. Pinagarot, kasi lang kanya mga gwapa ka nakalagay. May kapit. Naman ko na. Kunamot garot dakat talagnagan nga maging Pogi kunamot agawin. Kawin na, niya tirason mo, niya karot, iso mo rason ko na. Gwapo, di baga mo ito nga naggwapo lang, hindi Pogi na ko na. Puri lang mata na ganun Sis Vicky. Nya? On the way na daw si Sis Vicky. Kasano makita ti comments? Ayun. Chat mo data chat Cool. Ayan, harang sabi ni Sis Smile. Malpas ko to. Malpas ko to lang ato ikot kwa. Ag-LS na mo. Duwan kanto, ira nang bigat dito, ira bidit Cool.
Yung first LS mo live streaming mo, babala aja. Jakarta mo? Nangart mo na ta? Sampai nga mangag, hanga mangag. Tapos, Sabi mang mangag na mo. Laptop kami gamit ko. Sampai nga madiji laptop ko mangay, na may met ko mapi kasi cellphone. Cellphone natin gamit ko ta. Nalakang agbara, cellphone. Ngayon, LS ka. Ay kasi ay. Usap na di laptop na mo gamita. Ha? Ayun. Very good. Ay, Lala, so anong ginagawa mo na? Sika. Namali ng pindot isolo. Cheryl Ramos. Hello, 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 hello. Lalabs. Pero di pa ni nang si mini man nang si ma? May taktay dito kaso na-busy. Awang ka pinagtayo, hindi ka palang bayan. More ni JD Lalabs. Ha? Si JD. Sino? Si JD, more na siya. Papaano siya ng message? Oo. Sabi ko, bukas na lang sabi ko. Oy, Georgette, ayan ma. Busy? Nagugulong mo yung tao mo. Satay pa lang na busy ata. Picture nga nag-send ka niya. Busy na play. Last May deadline May. Malapit na rin si Girly Journey. Tapos si Simply Higgins siguro. Nasa less than 1K na lang si Simply. Si Georgine? Si Georgine? Journey ko 300 na lang kulang niya. Yeah. Hindi ko yung kadikitan. Ano yun? Tayo na eh. Wait lang. Baba ko yung bahay niya. Tignan mo. Yung taga Dubai na umakyat no. Ay, member ko din yun. Ayan, nandyan pa si Nika in Pornon. Mag-end na tayo, Lalaks. Usap na lang tayo sa cellphone. Sige. Ayan, 11 million. Ayan, palipatin ko na lang sila doon kay Simply Higgins.
Ayan guys, mag-e-end na po ako. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, thank you so much and good night, good morning sa inyong lahat guys. Thank you so much. At lipat po kayo sa aking binabang link guys. Kasi nagpapa-entry sila for the raffle draw sa September 18. Okay lang, Kabsatas. Sige sis, salamat. Bye-bye everyone. Bye. Thank you so much for everything. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. 10 million in the house. Lipat po tayo ng bahay. Kay Simply Higgins pa. Ayan, hanggang sa susunod muli. Hanggang sa susunod. Ibaba na kita, lalabs. Tamsak dan ho sa Mary Vlogs po ito, sabi ni Sarah Garcia. Salamat sa patamsak kay host. Ayan. Salamat sis, pero mag-e-end na po ako. Salamat. Thank you sa pagdalaw. Ayan, salamat sa inyong lahat guys. Thank you. See you again in my live streaming. Ayan, in my next live streaming. Thank you so much. Bye-bye. Bye. Okay lang po, daan lang naman ako, sabi ni Sis Sarah. Bye everyone. Bye. Thank you Sis Sarah. Bye-bye. Thank you so much. Bye.